Once again, welcome to my YouTube channel. And uh, this is the homeless Sima at your service. You no, know? so recap sa uh, topic natin the past days regarding on how to become a crew manager to a shipping company. So one of my subscriber asked asking me regarding the uh, the requirements, you no, know? the the qualification for being a crew manager. You no, know? The qualification for being a crew manager is first, you must have at least two years experience in crewing department, now, kahit man lang naging uh, assistant crewing ka, or you have this long term of sea service being a captain, or you are or you have this captain license. So, this is the top ano qualification. If you have this experience, this two experience, then you become a crew manager to a shipping company. But if you don't have these two qualification, ah, uh, kailangan mo mo dumaan, no? Dumaan sa mga sa mga lower ranks, like for example, assistant crewing or let example a uh, recruiting officer so kailangan marunong ka rin sa documentation processing so if you have this experience no kung may mga experience ka na sa recruiting sa mga documentation uh, processing uh, for uh, visa processing plug uh, processing assistant ka sa isang crewing operator or assistant kasi isang crewing officer for two years, for 3 years then if you are if you are confident enough na maging crew manager then why not? No? You can do it. Patpalaala ko lang sa lahat ng mga gusto maging crew manager. Lagi niyo tandaan this position is very ano is very toughest position nakaupo ka sa hot chair. So expected na yan na maraming manira sa iyo, na maraming mainggit sa iyo, maraming maiinsecure sa iyo. Kailangan matibay ang kalooban mo, kailangan malakas ang loob mo para harapin ang lahat ng mga political issues. Kasi working in shipping company is like a politics. Nandoon yung mga paninira behind your back. All right? Palaging pakatandaan yan. So because I, I, choose this line of duty kasi mayroon akong background in politics. Sanay ako sa mga political issues. Kaya kung mayroon ka dito, talaga ma mahirap kang tibagin. Mahirap kang kalaban in short. As long as no, ang pagserbisyo mo is honest, loyal, and sincere to the company, may malasakit ka sa kumpanya, then why why magpatinag ka? Bakit ka magpapatinag, no? At isa pa no, kapag umupo ka sa isang shipping company, no? Like for example, uh, first day of duty mo, no? 'Di ba? So nandoon yung table mo, nandoon yung upuan mo, 'di ba? So you are the crew manager in ship in the crewing department. Hello, 'di ba? So you have to act in a very professional way. No? So, ano ba ang una mong hanapin? First day of duty mo sa isang shipping company. Alright? Ang una mong pakahanapin, ano, ah uh, up, the, give, na yun, give na yun, na yon na, na, mayroon ka, na, na nag na kay ng CEO mo, ng, ng papalitan mo, given na yon give But, the first thing to do, tingnan mo ang company manual. Alright? Tingnan mo ang company manual kasi doon mo makikita lahat ng duties and responsibilities ng mga staff, na mga katrabaho mo. Doon mo makikita kung sino yung appointed, doon mo makikita kung ano yung actual na duties nila and responsibilities sa daily routine. All Oh. At ikaw bilang isang crew manager, of course, no? Kung ano yung designated ano duties and responsibilities mo na inassign sa ng CEO, yun lang din ang susundin mo to the extent na of course, you are handling the crewing department as crew manager. So to the extent, na you have to monitor all the staff. You have to overlook their output, their input. If tama ba or hindi. Dahil kung magkandilitsi-litsi ang mga staff mo, mag-reflex sa'yo lahat yan at ikaw ang sisihin ng fleet. Ikaw ang sisihin ng principal. No? Nang CEO mo. Alright? Nandoon sa rin lahat yung bulyaw nandoon sa iyo lahat yung pag ano pag ano sa iyo pag mga complaint galing sa principal. 'Di ba nakakahiya naman? No? So that's why ako sa time ko na nakaupo ko before, talagang lahat ng mga ano, lahat ng mga galawan updated lahat 'yan. Lahat ng mga files ng data ng ng plug may mga hard copy yan at mga may mga data, may mga piling yan. Kasi importante yan during surprise ano surprise visit ng galing sa sa mga representative ng company, ng galing sa aduli, uh, ng galing sa POEI, di ba? Kailangan lahat updated lahat. Kasi nandoon lahat yung records eh. Nandoon lahat yung internal records ng company, no? Very important 'yan. Na lahat ng mga ng mga nadagdag at mga revise, mga amended na, na na ginawa sa internal, no? Policy ng company, kailangan update din 'yan sa ISO at saka sa man, uh, pali, uh, company manual. Lahat ng manual updated 'yan. Kasi once na masilip 'yan ng any other uh, government personnel na surprise visit sa uh, every ano niyo every, every department. Ikaw na naman ngayon ang malilintikan ng CEO ng principal. Kasi mar may ano yan, may penalty 'yan. All right? So kasi given na 'yung mga ni mga daily routine natin eh, no? I ano existing na lang yan existing ano ah... Uh, responsibilities na dapat talagang gawin All right. So aside from na kailangan alam mo ang kiliti at pasikot-sikot sa operation, kailangan aware ka rin sa dokumento ng company, no? Lahat ng mga manual ng company aware ka rin diyan. All right. Bilang isang crew manager, kailangan Ah, uh, uh, alamin mo rin, no? Alamin mo rin kung ano ba ang ano, ang kahinaan ng isang staff mo, no? Para maano mo siya, para ma-motivate mo siya na ganito, na no? ganito lang ang gagawin nito, no? Ganito lang ang ano paraan niyan, no? So being a crew manager, kailangan mo rin na ano, may may ano ka human resource management na kahit basic man lang knowledge importante yan no so if you are attempting to apply as crew manager kailangan may alam ka din sa human resource management kahit basic man lang kahit hindi mo pa ito natapos kailangan mayroon ka nito kasi kung wala ka nito talagang nga ka pagtatawanan ka lang sa mga ibang staff na may mas alam sa iyo no? At saka, ikaw kasi kapag if you also a crew manager na sobra mong stricto, sobra mo ring sobra mo ring napaka ano, so kailangan maging neutral ka lang din, kailangan mo rin na maging ano, diplomatic at makibagay in a professional way, no? So, wala na tayong magagawa doon kung talagang maraming Maraming ano, maraming maiinis sa iyo dahil nga biglang pagbabago sa isang sa sistema, no? Kung i-organize mo ang isang opisina, talagang maraming magagalit sa iyo, maraming ma-misinterpret ka, no? But in the other words, ginawa mo 'yon dahil nagmalasakit ka sa opisina, sa opisina. So hindi naman ibig sabihin na yung mga luma hindi sila nagmalasakit give na yon na nagmalasakit sila pero may kulang so to make the, no, to make the company concrete and in a high level of standard kailangan punan mo kung ano pa ang kulang no at saka yung mga luma na mga staff you have to explain them na ito yon para maging ano tayo para maging organized tayo huwag niyo masamain huwag niyo i-misinterpret No? Kailangan maging ano ka, kailangan mo ring prangka ka sa lahat ng mga katrabaho mo, no? Kasi at the end of the day, kapag may kulang, may mga may mga lapses, kayo din ang masisisi diyan. Kayo din lahat ang masisira. So, the principal is uh, give you a full compensation every uh, 15 days and end of the month. So, you have to work in return na kulido naman yung trabaho at organize naman yung opisina. No? Kapag i-organize mo kasi yung opisina, talagang matrabaho yan. Matrabaho talaga yan. So, I am looking to it na sa pagbabalik ko, no? Sa pagbabalik ko soon, no? Sana next week na. I am, ano, I am very excited to, ano, to see what's out. no? to see what's in there, no? kung ano ba mayroon doon, kung ano bang sistema nila. So, kapag ikaw mas marami kang alam, 'no? Kapag mas marami kang alam at mas marami kang na-encounter na ng mga crucial experience, mas doon mo kasi mai-apply sa isang shipping company kung ano yung kulang, kung ano yung tama at dapat gawin. To make the operation very effective at iwas bolelyazo. No? So sa mga sima naman diyan na nag-aasa akin regarding sa severance pay, no? So this severance pay is implemented somewhere in US in Europe countries. Alright, i-insert ko lang tong severance pay. So sa mga sa mga sima na nagtatanong sa akin na sir, yung severance pay ko ba makukuha ko ba uh, after na sold out yung barko? Of course, ang ano diyan ang tamang proseso niyan no ang tamang proseso niyan ay nandoon po sa kontrata automatic yan no automatic yan na ibibigay all kasi di ba nandoon sa full text ng kontrata nyo no kung na sold out ang barko automatic yan na ang basic salary nyo uh, to the remaining months no na hindi natapos But let's say, nine months ang contract mo. So, na-sold out ang barko, 6 months ka pa lang. So, may three months ka pa remaining. So, pag uwi mo sa Pinas, matik na makukuha mo yung basic salary na nakasaad sa POAA. But, no, but, this Christian yan ng management ng money. No? Kasi may ano yan eh, may genuine situation na ganito na lang sir ang gagawin namin eh bigyan ka namin agad ng ano ng ng uh, assignment no asap to para para makasampa ka kaagad kasi priority kayo mga hindi nakatapos ng kontrata no para doon nyo ipursyo yung mga remaining contract nyo all So, tanungin, so ang katanungan ngayon, kung ilang buwan ba no ang valid ano nito ang valid na valid na pag-aantay no hanggang kailan kayo mag-aantay so of course hanggang 2 months lang kayo pwede mag-antay niyan if the company fail to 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 give you immediate assigned vessel you are automatically entitled na mo na makuha mo na yung basic salary mo na natitira mo doon sana bintana barko maliwanag 'no all right so sa akin naman part, no sa part ko naman ah uh, nagkaroon ako ng ano nagresign kasi ako no so severance severance pay hindi ko yun nakuha at biniliwala ko yun kasi naman napakabait naman ng boss ko no at sa mga OFW naman diyan na nagkaroon na fire out kayo sa isang company let's say na nabangkrap yung company nyo, you are also entitled for severance pay pero discretion pa rin yan ng management ng company kung sino lang ang bibigyan nito kasi ito hindi to accordance by law no lalo na nasa ibang bansa kayo so mayroon po itong ano mayroon po itong uh, territory countries na itong severance pay ismatic na ibigay sa mga empleyado na na nabangkaruta yung kanilang company or na fire out ka because like for example itong covid na to no na fire out kayo dahil dahil hindi nakayang hindi nakayang sahuran kayo so you are also entitled sa severance pay pero ang ang ano nito ang calculation itong severance pay na ito is ano ah uh, tawag nito 14 ano 2 weeks no two weeks, uh, kung magkano yung sinahod mo sa isang buwan, no? So, every one year, ganito lang ha, every one year, ang severance fee mo niyan, kunwari ang serbisyo mo, ano, three years ka sa isang kumpanya or nag-two years ka sa isang kumpanya. So, ang severance fee nito, every year, two weeks lang ng full compensation nyo. Alright? So maaaring ano lang, uh, let's say ano, uh, 15 days, no? So magkano ba ang monthly mo? Let's say ano, uh, 50,000, no? Or uh, 100,000. All right, sa monthly mo. So ang makukuha mo dito is kung kalaha kalahati nito, kung 100,000, makukuha mo lang 50,000 per year. Kung 3 years ka nagserbisyo sa company at ang sahod mo is 100,000, mayroon kang 50,000 every year. So maging 150,000. Kung 5 years ka nag-service sa Mayroon kang 250,000. Maliwanag? Yan, yan ang makukuha mo sa severance pay. Pero bago mangyayari yan lahat, kailangan kumuha ka muna ng public attorney na mag-handle nito kasi ito it's not accordance by law. Ito ay ino-offer lang sa mga employer na na, na ano na na-fire out No, na na nakarapat dapat tumanggap nitong severance pay kaya nga kung sa tingin mo na dehado ka kailangan mong kumuha ng abogado para mag-handle nito para sa claim mo ng severance pay kasi case to case basis yan kung paano ka ba na-fire out at 'yon ay paglaban mo kung sakaling sa tingin mo dehado ka all right So sana po mag-subscribe pa kayo para mas marami kayong matutunan dito sa channel ko. Ang tatalakayin natin, ano lang, paki-comments lang kung ano ang gusto nyong talakayan, talakayin natin by next vlog, no? So, i-discuss natin 'yan. Paki-leave comments kung ano pa ang gusto nyong malalaman, kung ano ang gusto nyong applyan para tuturuan ko kayo kung anong dapat nyong gawin. Let's say, sir, mag-comments kayo na gusto ko maging isang ano, maging filing agent. Paano ba? ba? Diba? O, oh, ba diba? ng mga ng ganong diskarte. Gusto ko mag-recruiting officer. Paano ba? Okay? I-discuss natin yan. So, kindly leave your comments kung ano pa ba yung mga concern nyo na gusto nyong, na gusto nyong malaman. Alright? Okay. Sa mga lahat, sa lahat ng bago ko mga subscriber, maraming salamat at sana mag-subscribe pa kayo para mas marami kayong natutunan lalo na sa mga galing inter-island mga fresh graduate mag-subscribe kayo dito para matuturuan ko kayo kung ano yung mga problema nyo sa pag-apply at kung paano ma maano maipasa ang isang interview sa lahat ng mga shipping company okay maraming salamat and keep safe everyone mabuhay ang mga marino